Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Brigadier General Johnny Macanas, Armed Forces of the Philippines Retired, the Vlogging General. Welcome po sa aking channel. Uh, ituloy natin pag-usapan ngayon ang um, tungkol sa nangyaring all-out war dito sa Mindanao noong year 2000. Uh, Tama-tama, ma-relate natin sa nangyaring kaguluhan ngayon dyan sa Israel, kakaruna uh, kakaroon na naman ng uh, gera Israel versus the Hamas and Islamic militants. Okay? So kanina, na ikwento ko yung love-hate relationship namin ni Commander Bravo. And to summarize, ano yung lessons learned namin? Bakit namin na-win over si Commander Bravo, uh, tapos yung makamag mag anak niya, paano tumahimik yung kampo niya, yung kampo niya na yung Barangay de la Bayan, Kauswagan, Lanao del Norte, it was considered before as a place of bloodshed and violence. It has been the center of violence from 1970 until year 2000. But now, it is now a place of peace and prosperity. Napakasinsado ng lugar, wala nang patayan. Maganda na yung Muslim-Christian relationship sa area. It's a beautiful story and what's the lesson? Okay, dalawa lang. Ang nakita ko, yung religious tolerance, yung bang uh, tayo, mga Kristiyano, irespeto natin sila yung pagiging Muslim nila. Uh, sa mga nagnanais na i-convert sila na gawing Kristiyano, eh, hindi po yun. Uh, that will result to further violence. Kaya, let them be a Muslim. Siguro, ang iba dyan, magtatanong, yung mga, lalo, mga diehard hard pasta, how about the Great Commission? Ano uh, problem? Ako, my heart is also the Great Commission. We have found a way to share the gospel to our Muslim brothers and sisters in such a way na hindi offensive sa kanila at tanggap na nila at nagpapasalamat pa as long as you share it uh, yun, walang conversion and Uh, share it in a culturally sensitive way. We are doing the Great Commission. Okay, so no problem yan, yung Great Commission. Uh, yung love conquers all. Ano ba yung nag-comment? Yung aking uh, pinsan, Malo Oreo. Tama yung sabi mo, pinsan. Love conquers all. Yun, yun ang nangyari kay Commander Bravo at yung kampo niya. Binuhusan lang ng pag-ibig. And the result is, yun ah. Love begets love. Naging peaceful ang lugar dahil sa pag-ibig. So, if we have the love of God poured out in our hearts, then we can give love in return. So, ganun po ang nangyari sa kampo ni Commander Bravo. Okay. So, ituloy natin ngayon yung yung nangyari na All Out War. Uh, year 2000, it started May 26. So, First week of April na, dami ng civilian casualties, civilian sufferings, lalo ng mga muslim. Okay? So, nakikita ko ngayon sa, not so much doon sa Israel dahil grabing depensa. Ang kawawa doon sa Gaza, yung mga civilian na madadamay. So, kawawa, uh, sa Lanao noong year 2000, Grabing civilian sufferings. Lalo na ang mga muslim. Okay? Uh, so, nung pumutok ng gera, narinig ko mismo yung sabi ni President Estrada na nag-release ka agad ng 1,000 sacks of rice from A NFA para sa mga ibaquis. So, dami naman yung 1,000 sacks. So, uh, after that, umakyat kami sa Marawi City kung saan nagpunta ang maraming ibaquis. Uh, dahil ang isip ko may bigas 1000 sack surprise eh. Medisina na lang amin dinala. So yun na, usually nung na assign pa ako sa Agusan Surigao sa mga NPA infested areas, basta may libreng ano uh, medcap ang tawag ng Medical Dental Civic Action Program. Libreng gamot. Nako, maglinya ang mga tao, mag-uunahan. Pagdating namin sa Marawi, tapos walang gustong kukuha ng gamot. Nandun lang yung mga civilian sa, I think, gymnasium, evacuation center. Nandun na kami, halos walang gustong kumuha ng gamot. So, parang hinikayat pa namin yung iba na magpila. Eh, ang iba naman, pumila. Kaya parang napipilitan. And then, yung isang Muslim woman, kita ko, may hawak na siyang gamot. Umalis, malungkot kinausap ko nga, day, ano nga, di man mo malipay nga nahataga ng libreng medisina. Why are you not happy? Bakit hindi kay maligaya na libreng medisina naman yan? Nako, sumagot yung babae. Yung puso ko tal, parang tinutusok ng maraming karayom. Sabi niya, mangyak-yak, sir. Ibisaya ko na, unsaon na mo tambal. Tulo ka adlaw namin nga walay kaong anong gagawin namin sa gamot na ito? Three days, wala kaming kain. Oh! At oh, di ba kung wala kang kain, uh, walang food sa stomach, delikado nga mag-take in ka ng gamot. Ang rule niyan is, dapat may pagkain muna sa tiyan bago ka mag -gamot. So, three days na pala silang walang pagkain. What happened? Yung 1,000 sacks of rice na bago lang ni-release. Oh, Only to find out, yung Muslim prejudice nung panahong iyon, grabe, uh, hanggang ngayon, mayroon pa rin. Yung, siguro 900 sacks, 90%, pumunta sa mga Christian evacuees sa Iligan City. nanjan sa Along the Highway. 10% lang, 100 umakyat sa Marawi. E eh, pagdating sa Marawi, ang mga uh, leaders Sinarili pa, hindi dinigyan. naku yun po ang masakit na katotohanan. So, hindi ko makalimutan yung mukha-sagot ng babae na anong gagawin namin sa gamot three days na kami walang pagkain. Yun po ang horrors of war. So, bumaba ako na broken-hearted after that medical mission sa Marawi. At yun na nga, sabi ko yung Kinausap na ako ni General Simato na I must do something to win over the civilians, Muslim uh, populace para hindi na sila mag-support sa rebellion ng uh, uh, MILF. So, yun na yung sinimulan ko yung Project Islam mobilize the Christian community to pull their resources, magtulong-tulong para madala namin ang tulong sa mga nangangailangan Muslim. And this is a very hard task, impossible task na naman. Kasi lalapit ako sa mga religious, ano? Pastor, uh, pari ba dyan, o ano? noong una ayaw. Kasagsagan pa ng gira kasi. Nagsimula nga March, April, ito na. Umikot na ako. Halos walang gustong sumama, walang gustong magbigay. Uh, number one, takot. Number two, bias. During that war, may narinig pa akong Pastor. Anong sabi ng pastor? Eh, dapat lang. Nagirahin ng mga Muslim na yan. Pulbusin sila. Ay, nako. Pastor pa naman. Tapos sabihin, pulbusin. So, minabayaan ko na lang. Until God is so good. Alam niya yung uh, puso ko na gustong tumulong. Uh, ito, ay met a pastor na hindi nag-volunteer. I think that was uh, uh, Holy Week celebration. First week of April na. Pahinga lang ako sa isang beach uh, dito sa Cagayan de Oro. Namit ko yung pastor na yun. Ito na. Pastor Alex Iduabi. Kakaiba si Pastor Alex. Sabi niya, Sir, nalaman ko na gusto niyong magdala ng tulong sa mga civilian ibakuis kasi yung kapatid ni Pastor Edwabi, sundalo ko pala si Sergeant Homer Iduabi. So nalaman ni Pastor Alex yung ganong uh, lakad namin through kay Sergeant Edwabi. Okay, itong background ni na Pastor Alex, may kapatid silang sundalo, bago lang pinatay sa somewhere in Maguindanao. Pinatay ng mga rebelding muslim at nilugit pa ang mata, yung tinanggalan ng mata at pinagtatadtad Kayo, how do you feel? Ikaw, ang may kapatid ka, mag-anak ka na uh, inabu, pinatay na nga, inabuso pa, tinanggala ng mata at tinagtat. How do you feel? Di ba magalit? Nako, ito si Pastor Idwabi, kakaiba. He exemplified yung utos ng Panginoon na love your enemy. Sabi niya, sir, sa totoo lang, kung sa rason lang na magalit sa muslim, galit kami. Galit ako. Okay lang. Wala. Utos ng Panginoon. Let's love our enemies. Sabi ni Pastor Iguabe. Hindi ko ito kinunbinsya ng nag nagvolunteer Ganyan po. Kabuti ang Panginoon. Ginamit niya itong pastor na may dahilan sana nga para magalit. Ba't hindi? Kinalimutan niya yung nangyari. Sige. Uh, here, Colonel. I will mobilize my church. Let's go. Ayun. Nag-mobilize yan, no? So, nung naka-mobilize na, ready na. Uh, ang first trip namin, dahil April pa ito, sa Baluila, ano, Nau del Norte. Uh, yung kay Commander Bravo, July naman yon So, later na. Ito yung first trip ng Project Islam. By the way, ano yung Islam? Yun po, ang religion ng mga kapatid nating Muslim, kailang ang Islam, acronym ni Pastor De Jesus. I sincerely love all Muslim. So, nung panahon ng yera, panahon na para mga Kristiyano, of all denominations, ha, ipakita ang pag-ibig. Because God is love. So, let's show love to this needy Muslim evacuee So, nag-organize na kami at yun na, nakaready na. Oh, uh, Pastor Idwabi somewhere na dito sa Kagende di ako nasa Iligan. Kasi ongoing ang gera, nandun ako sa tabi ni General Simato directing the war staff niya ako. So, tumawag. Uh, kung bukas ang trip na ng uh, pagbibigay ng tulong sa mga Muslim evacuees, the night before that day, tumawag si Pastor Alex. Sabi niya, Sir, ready ng lahat. Kailang may problema. Pastor, anong problema? Walang gustong sumamang doktor. Dati, maraming gusto. Kailang later on ang mga doktor, nako, kinonfront ang mga pamilya. Sabi daw ng pamilya, wife ba yan, mga anak. Daddy, kung pupunta ka doon, sasama kay Colonel Macanas. Kalimutan mo na kaming pamilya. Delikado ang lakad mo at ayaw naming mapahamak ka. Huwag kang pupunta. Kalimutan mo kami. Itakwil ka namin pag pupunta ka. O, oh, ikaw pa naman kuno, doktor. Tuwipilit mo, Ulitin ko, ang mga doktor, initial gusto. Kasi nga, di ba may oath ang mga doktor to serve yung nangangailangan. Kaya, noo, napumunta. Eh, bakit biglang umatras? Pinaya, pinigilan ng pamilya. Ito pala, later on ko na find out. Tinakot sila ng mga ibang pastor. Grabe na mga mga pastor na ito. Sabi ng mga ibang pastor na, huwag kayong sasama kay Colonel Macanas. Delikado kayo, mamamatay kayo. Alright. Kaya, ng mga pamilya na kinausap ng mga pastor, naniwala, kinausap nilang mga doktor, ah, no, choice ang mga doktor, hindi sa mama. Kaya, sabi ni Pastor Alex, Sir, pwede ba i ipospon muna natin? That night, grabe rin ang nangyayari sa akin. Biglang sumakit ang ulo ko na never in my life na nakaranas ako ng ganong sakit. Parang mabiyak ang ulo ko. Ang lalim ng sakit. Parang may cancer na ako sa otak. But then, I realized, nung sumasakit ang ulo ko, yung demonic attack, spiritual warfare. That's my experience. Every time na may gagawin, ako, kami na, for the advancement of God's kingdom, si Satanas, he will block the way. Yan, binigyan niya ako ng sakit sumasakit so, ng ulo ko, tumawag pa si Pastor Idwabe. Hindi, napakadali na lang sana dahil masakit ang ulo ko na eh. Walang doktor. Di sabi ko sana nga, sige na, Pastor, sige, wag na nating ituloy. But I said, no. Nakita ko kasi, this is the will of God. Basta nakita ko na nasa sentro ako ng will ng Diyos, na, ah, never mind, bahalang mamamatay ako sa sakit ulo. Yung doktor, sabi ko kay Pastor Alex, Pastor, don't worry. God will provide. Oh, di ba ganun? May Jehovah uh, Jireh. God will provide. Inapply ko yun. God will provide. So, ang pastor, wala siya. Ba? Ganun ba siya? Oh, God will provide. Oh, yun. Nagbiyahe. Then, dumating na kami sa lugar na yun. Balui, Lanao del Norte. Ito, malapit na sa Marawi ang Balui. yon. Ang daming iba quiz. Naku ang daming nangangailangan pagkain, medisina, and everything so, paano yung medisina? walang doktor eh, delikado na mag-prescribe ka magbigay ka ng gamot hindi ka lisensyado uh, pag uh, may masamang mangyari sa binigyan mo kami ang mananagot, ako okay uh, ako, risk taker, I, I made a gamble. Anyway, this is for God. Bahala ang Diyos, sabi ko. Okay. Ang nagsilbing doktor, ang wife ko. Ang wife ko is a very ano, uh, skilled talented woman. Uh, Ay, yeah. agriculturist siya, kailang marunong din siya sa gamot. Tapos may kapartner siya na nurse, Elsa Eduabe. Uh, si Elsa ka asawa ni Sergeant Homer Iduabi. nurse ta. So, yan si Commander Julie, agriculturist and a nurse. Sila ang nag- Common sense. Sakit? Anong sakit? Sakit sa ulo. Ay, di. Paracetamol. <laughs> and then, sakit sa tiyan. Eh, di luperamide. Ganun lang. Ah, uh, nang hubag, infection. Eh, di antibiotics. Ganun lang yung simple lang na ano. Hala. Ah, naming nabigyan. Kasi maraming nag-donate ng ga gamot. So, nurse and uh, agriculturist commander, sila lang. And to God be the glory, sa awan ng Diyos, walang nagcomplication na release ng release ng gamot na hindi man lisensyadong doktor yung nagbigay. Ganyan po kabuti ang Panginoon. Okay. Another one, bigas. Kadala kami ng bigas. Nako, hirap na hirap. Pag maranasan nyo lang ng mga yung biktima ng girata, agang hindi kayo makakain. Grabe. So, kaunting bigas lang yung nadala ni Pastor Eduabi. Kaya nung magbigay siya, I think, one or two kilos, bawat pamilya. Eh, ang pamilya ng Muslim, mga mag-average, sampo. Uh, parang apologetic. Humihingi ng poamanin si Pastor. Bigay niya sa matanda, Bapa, uh, ang Bapa, uncle o father, parang ganon. Bapa, pasensya na po kayo. Ito, ka konting bigas lang, mawaw 1 kilo lang ang nakayanan namin para sa inyo. Sumagot yung matanda. And ito yung nagtumatak sa puso tisipan. Sabi ng matanda, "Pastor, hindi namin nakikita yung kadami ng bigas na ibinibigay nyo sa amin. Ang nakikita namin ngayon ay kung gaano kalaki ang puso nyo na pumunta sa amin dahil kahit delikado at nagdala ng mga tulong na ito kaya yung bigas na yan masarap naming kainin kahit 1 kilo lang dahil galing po sa isang malaking puso na nagmamahal sa amin oh, hindi ko makalimutan yung remarks na matandang muslim na yun okay, so habang nagdi-distribute ng na gumot, mga bata, ang daming bata alam mo alam nyo, sa gyera, ang mga bata talaga ang victim sa war Trauma. Okay, sa bayan na yun, bago lang. Hinulugan ng bomba, 1,000 pounds na bomba. Ako, pinto ng pinsan ko, si Lani, nasa uh, Israel gayon Marami ng gerang nadaanan niya. Kailang itong latest, noong uh, starting Monday, dinaw first time daw niyang makarinig ng ganoon kalalakas na bomba. Nangyari din yan sa Baloi eh, noong year 2000. 1,000 pounds na bomba hinulog. Yung mga MILF hindi nataman kailang nabungul. Yung wala na bingi, lumalabas ang dugo dito dahil sa lakas ng sound. So ang mga MILF fighters na naapektuhan sa lakas ng pagsabog, how much more yung mga bata, yung trauma. Grabe. So nung dumating kami, mayroon ding team ni na Pastor Edwabe, mga young people na nag-take care sa mga bata at nagpalaro. Parlor games. Naku, ang saya buong araw. Tumatawa yung mga bata. Nakalimutan nila na may gira sa palibot dahil nag enjoy sa parlor games na in ng mga young people kasama ni Pastor Edwabe. What a beautiful memory yung nakita ko yun. Next, yung may isang sumamang doktor. Okay? Pinakamatapang na doktor na nakita ko sa buong buhay ko. So, anong ginawa ng doktor? Dentist! Hindi siya, ano? So, yung medical, yung nurse at yung wife ko, sila ang nag-dispense ng medicine. Ito namang doktor dentist, ang taming sirang ngipin. Mga 8 o'clock hanggang siguro mga 4 o'clock. Whole day na ang doktora, bunot siya ng bunot ng ngipin. And on the last patient, hinimatay, nag-collapse ang doktora. And that touched the hearts of many Muslim. Iba please, yung hinimatay ng doktora sa Pagu Basta lang mapagbigyan niya, maasikaso niya yung mga pasyente. These are all acts of love na nagpalambot sa mga puso ng mga Muslim doon. Okay? alis na kami, ito na naman, isang eksena. So makain na kami uh, sa convoy. Ako ang mga bata, yung nag-enjoy sa palaro. Nakalimutan nila na may gera sa palibot. Nung umalis na yung grupo, lalo na yung sakinan ng mga atin nila na nagpa-parlor uh, games, may umiiyak, may tumatakbo, sumusunod. Sabi, ate, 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 babalik kayo ah. Babalik, babalik. Oh, ang sakit na tanawin niyo bang. That one day, nakalimutan nilang may gera. Nagkaroon na sila ng relief. Umalis na yung ate nila na nagbigay ng uh, kaligayahan. Gusto nila, babalik na naman para tuloy-tuloy uh, makalimutan nilang gera. Nako. Malungkot na masaya. Ito, yung first trip namin yun, April. Uh, siguro, two weeks after the all out war, na yan, pumasok na kami. And, that started everything hanggang nakarating na kami sa kampo ni Commander Bravo. So, ang lesson ko doon, yung isang kasabihan, I think, kanino ba ito? Uh, journey to a thousand miles always begins with a single step. Ano kaya pag hindi ko ipinatuloy yun? Dahil may sakit ako. And by the way, Nung mga tanghali na, nawala na yung sakit ng ulo ko. Ayun, spiritual warfare o demonic attack pala yun. Gusto akong pigilan na ni satanas. Pinatuloy ko lang by faith. Gagaling ako, gumaling ako, ay hindi ako naggamot or ano. Nawala lang. And since that time, lalong lumakas ang paniniwala ko sa Diyos na may, kung may ipapagawa siya, gagawin ko lang no matter what. Okay, so... 'Yon nagtuloy-tuloy na dahil sa unang lakad namin na ito. April 2006. Ah, uh, April of 2000 hanggang 'yan, sunod-sunod na hanggang nakarating kami after the war, mga first week of uh Ogo siguro or last week of July pumasok na kami sa kampo ni Commander Bravo. Yun na 'yung next na i-vlog ko. So, anong lesson dito, ha? Kayong mga kapatida na nanonood, na taga-Luzon ka man, taga or nandiyan kayo sa abroad, yung hindi kayo nakaranas ng gera, magpasalamat kayo sa ating Diyos. That's a blessing. Kasi, you live in peace. But dito sa Mindanao, grabing mga tao dito, may problema sa NPA, noon, may problema sa MNLF, MILF, may BIFF, may Abu Sayyaf, ang daming mga gulo. Kaya kawawa itong mga nandito sa Mindanao. So magpasalamat kayo, Yun, lalo na ngayon sa Israel, sa Gaza. So wala akong kinakampihan Israel o Hamas ang kinakampihan ko yung mga civilians because they are the victims of this war. Puno ng galit at violence ngayon kaya nagkakaroon ng gera. So sinong sisihin? Israel? Hamas? ay don't know. Both are ano? They have the right to retaliate, to defend themselves. Pasta puno sila ng galit. Kaya nagkakaroon ng gera dahil sa galit, uh, violence. Uh, balik ako kay Commander Bravo. Parehas kaming galit nung una. Kaya ako, inuna ako ng Panginoon. Yung pag-ibig ng Panginoon, natanggap ko kayong galit na wala. Nung first encounter ko, kausap ko yung Bravo, anong ginawa ko? Humingi ng kapatawaran. So, Natouch si Commander Bravo. Nagbigay din siya ng forgiveness. At in return, di ko nabangkit kanina umaga, humingi din siya ng patawat. Sabi niya, yes, Colonel, kami rin. Mga Muslim, may mga kasalanan din kami. Patawarin niyo kami. Ganun ang nangyari sa radio po interview. Forgive and forget. I ask forgiveness. He forgive me in behalf of the Christian community. Humingi rin siya ng patawad. Oh, so, di, kayo, di ba ang happy ending? So, ganun sana ba? Yung nagpapatawaran na lang, hindi yung porous hatred na lang ang ano. So, what's the solution? Itong mga hatred violence, isa lang, mga kaibigan. We need the Prince of Peace. Prinsipi ng kapayapaan. Sino po yun? Ang ating Panginoong Isus. So, ako ngayon, I have peace of mind. I live a peaceful life. Kahit marami akong pinagdaan ng uh, threat sa buhay, I still enjoy life, peace of mind because I have the Prince of Peace in my heart. So, yun po, kung saan ka man ngayon nanonood, be sure that you have the Prince of Peace. Yun. Accept na tayo makasalanan, we cannot save ourselves. That's why the Lord Jesus Christ came down to earth, died on the cross to pay the penalty of my our sins. Just believe on that uh, uh, redeeming power of the blood of Jesus Christ. Believe na pinatawad na ang ating makasala, Repent of our sins and let the Lord live in our life. Yan. Papasok ang Prince of Peace. Yun, magkakaroon tayo ng kapayapaan. So, ang unang kapayapaan, first level, dito muna, personal kapayapaan. Pag walang personal peace dito, ah, wala, it will redound. Kaya magulo ang palibot. So, yun po mga kapatid, uh, let's pray for Israel, Gaza, na sana hindi mag-escalate. Dito sa Mindanao, gumaganda na ngayon dahil nagkaroon na ng uh, peace agreement, MILF, NLF, MNLF, versus the government, wala nang masyadong gulo. konti panagsatagsa na lang itong uh, Abusayap. So, sana tuloy-tuloy na ito. So, again, uh, next video is yun na yung pagpasok namin sa kampo ni Commander Bravo. Uh, yun naman kay ka Dory na story. Uh, mga katapusan pa siguro ng uh, May makauwi si Dondon at yung ibang minor de edad na kasama niya na inalaga namin. So, baka itutuloy ko na lang yung kwento ni Dory by the end of May. So, dito muna tayo mag-focus sa... Uh, Uh, improving Muslim Christian relationship yung karanasan ko nung panahon ng all out war nung year 2000. So, shout out sa ating listahan, Luisa Arobel, uh, palaging nangunguna si Luisa, hindi papatalo. Uh, Rinaldo Arobel, eh, mag-asawa, husband and wife. Uh, Vine Simon, bagong subscriber. Uh, Rolly Riparit, Edgar Munyo, Malo Orio, ito yung nagsabi. Pinsan, love conquers all. Yun po. Basta may pag-ibig. Walang matigas na puso sa uh, totohan ng pag-ibig. Uh, Salome Bellion, uh, Elmar Agustin, ito si Cristito Torres. Ayaw niya nang magpa-shoutout. Kaya lang, Tito, ang ganda kasi yung comment mo. Sabi mo, sabi ni Cristito, na pagod na siya sa kapapanood sa TV. Yung mga news, poros na lang COVID. Sabi niya, general mas maganda na lang sa vlog mo dahil true to life stories. Yun, nakaka-inspire ba ng mga comments. So, habang may mga ganyang comments na nababasa ko, I'll keep on vlogging real life stories. And then uh, Josephine Maala from Russia, sabi niya, nice content yung channel mo, sir. Ituloy mo lang at uh, Manunood kami, sabi niya. And then Magno Alvarez new subscriber sabi niya sir invite ko ang mga kasamahan ko para mag-subscribe dahil maganda nga yung yung channel mo so yun nakaka-inspire i will go nakakapagod sa tutulang but for the sake of the lord uh, una sa panginoon dahil utos niya ito gagawin ko then para sa inyo uh, nakaka-inspire ako sa iyo nakaka-motivate may aral na naibabahagi sa karanasan ko sa buhay then go on kahit nakakapagod Then, Ace Transfiguration, uh, Floren uh, Bagsarsa, new subscriber, and Gerson <coughs> So, yun lang po. See you <coughs> next video.